What's up mga kawaray klaro? Yan na nga adlaw. Di rin haruma may pastilan. Isasakon na lawat naton ang tulo sa bukid. Umas kilala nga Mount Inapusong. Nganya na nga adlaw. Di rin haruma may pastilan. Kay kakaupod naton. Anak sangkay nga hibaki. Umas kilala nga bats. Hansan Isidro tanawan lite. Aminin hiyan pinakagwapo nga tan ira barangay. Buyag di la mausog. Ada kay nahinayan ta na pagsaka kay pastilan. Dilay ni naruma may katataas nga sarakon. Tigdala may umuntog nga shades, nagtika din mata. Ada kay tigda man atakin nga gumapo pastilan. Baga-baga lay narapada pa nga nalimpyuhan. Yan na nga mga oras. Adi na kita hit katunga-tungaan, hit bukid. Harani na kita hit aton kakadtuan. Ngan sana, diri ako gulan, magmalhaiya. Siya? Kalain nim. Bagabaga ka na nga laing paluwa, nga ori ka baruse. Nganya na, adi na kita igbaw. Nakikitan ko night future, nga malipayon na iya iba. Siya? Napiste ka. Lagad nga kayo mo, bagan ihalas nga ibid. Pastilan, di larmamay. Yan na, kaya din na kita igbaw. Kikitan tanat kabugusan at tulo sa late. Tara, kitawan ta dide kung may maghusay nga mga babaye. Inya na nga mga oras. Nagchat ini din niya na aton sangkay nga hibaki. Aton ako niya ubos, naghihinul. Ang kauman natin din ni pangadi. Mapas forward kita. Waray ta nakabidyo yan aton paglusad. Amoy ni diditit tsura. Itigbaw kita nagadlat niyo kataas iton. Basahon naton anay ini nga prayer of the act niyo pagampo. Prayer for lighting a candle. Lord, may this candle be a light for you to enlighten me in my difficult decisions, and may it be fire for you to purify me from all pride and selfishness. May it be a flame for you to build warmth into my heart towards my family, my neighbors, and all those who meet me through the prayers of Mary Virgin. And Mother, I place in your care those I come to remember especially. In leaving this candle, I wish to give you something of myself. Help me to continue this prayer into everything I do this day. Amen. Tignan namin ang daanan ito. Ano ang meron sa loob? Daanan ito. Tignan namin sa Marami ang nag-aano dito. Isda ka mo sumakataka dito. Ayo. Insurance na. Adventurist. At dito na nga, mga ka-adventurist. May natagpuan kami ditong plisingan ng mga anuhan nila. Makita din kami ng kondom. Jowa. Oh, yung dagat. Kinang-kinang. Ang ganda. Tara, baba tayo, baba. Lusad kita, lusad. Sama tayo dito. Taas ano? Adventurous. Okay na dito yung spot namin. Kung yun, dinarong kita ulit tayo. Dala niya na kayo. Taon. Ganda rin na sa taon. Tapos pinig yung pilas. Sa dito. Sa kapulan nga daw. Taas. Cool. Doon, gapinig ko. Mga silog. Stop! Kita nagadlat niyo nga amon nabilngan nga lugar. Daga diton ka upay. Tuhay-tuhay ang good nga lugar. Pero tam mga nawong ambutla.
Da, selfie pa budoy, selfie. Tat, kao pa ito, hindi da. Stage siya nga. May da, kuan, mga puno. Laga daw, kato ito, hayan, hindi da nga lugar. Ngan di, bumalik na kami ha igbaw hini, nga mga oras. Kaya naamon bagin bilin la na mga igbaw. Tara, di kami niyo, kay masa kanalot kami utro. Ngan harani na kami ha igbaw, kakuha namon na namon bag. Naginahinay kami paglusad, kay babaktason na maliwat pagtiuli. Tikadtuhatan awan proper. Tara, di kami niyo. Tanala kay mga patal na kami hindi da nga mga oras. Pero kaya pa nam. Araw-araw sipag lang, siring pa man. Taat kao pa hindi da igbaw, haluwag. Jesus, kita niyo. Tara, malusad na kita. Sana na ka barangay, maabot na kami. Tenenet, tenenet. Araw-araw sipag lang. Mga ginakamit pabrikat Pepsi. May rusi, yapi. Grabe. Rayon ng king karidahan. At partner, ngayon waray klaro. Channel. Woo! Di na kabila kita at ngat nawag kay grabe got karaot. Diri la rumamait nga namong bagan sudok. Kaya marayo. Paabot ko na gapiya. Ay! Nanawag! Ay, dosan mo sa kasako, pre. Kadot na muka. Kay diri la rumamay. Ha? Inara mamay. Di ko la rumamay nga muka. Adi na kami proper. Nawan. Nabot na magya pa ng pangarap. Yan, puro pasala na. Sige, ito. Adi na kami kuan, Amelia Homes. May trapper, aja may trapper. Hindi nga di uyab.